Dumako naman tayo sa bahagi ng La Union. Pebble picking sa Luna, La Union, mahigpit na ipinagbabawal. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Mahigpit na ipinagbabawal ang pagpupulot ng maliliit na bato o pebble picking sa mga baybayin at iba pang lugar sa Luna, La Union. Ito ay bilang striktong implementasyon ng Provincial Mining Regulatory Board o PMRB Resolution Number LU 2021-02 Series of 2021 o ang 5 taon na moratorium sa special permit ng pebble picking mula sa Pamahalaang Panlalawigan. Kaugnay nito, naglagak ng signages ang lokal na pamahalaan sa mga baybayin ng Barangay Nalvo Norte, Magallanes, Santo Domingo Sur at Victoria bilang paalala sa mga residente at turista sa pagsunod sa ordinansa. Kasama mo mula dito sa IFM de Gupar. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.